Dead on arrival ang isang 37 taong gulang na lalaki matapos na mabangga ng isang kotse habang papatawid ng kalsada sa Purok 7, Barangay Bigaa, Legazpi City, alas 9:30 kagabi. Kinilalang biktima na si Paulo Fernandez, residente ng parehong lugar. Batay sa investigasyon ng PNP, mula sa isang waiting shed, papatawid ang biktima ng masagasaan nito ng kotse na minamaneho ni alias Sam, 43 anyos na residente ng Rinilisan, Barangay Bunot, Legazpi City, na nooy patungo sana sa bayan ng Santo Domingo, Albay. Isinugod pa sa Legazpi City Hospital ang biktima, subalit nasawirin dahil sa tinamo nitong seryosong sugat sa ulo. Sa base na nahiling ko sa dalagang medyo may makaskas talaga yung bilis yung takbo niya. So tumilapon siya diretso sa kotse. So yung kotse windshield niya nabasag. So initially doon yung niya sa ulo. Hindi na rin umano nagsampa pa ng kaso ang naiwang pamilya ng biktima matapos na akuin ng sospek ang gastos sa burol at pagpapalibing sa biktima. Siya, 18 hours siya pansamantala dito sa amin. Kung yung usapan nila initially, bali lahat ng gastusin sa pagpapalibing, i-shoulder nila. So initially ang usapan nila, yung family, parang hindi na po sila magpapile ng kaso. And later on, after living, meron pa silang pag-uusapan kung ano pa. Nanawagan naman ang PNP sa mga gumagamit ng kalsada na maging alerto upang makaiwas sa anumang aksidente sa daan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.